Shhh! Pati ka natagalan, Grace. Nababati na, magtakay. Siya ko. Sige, sige mo. Sakto yun. Please release me. Let me go. For I don't love you anymore. Please don't waste our lives, would be a sin. Release me and let love me again. Please release me and love me again. I have found a love here, and I will always want her near. Through the years, kabaliw ka pa rin. Kahit anong mangyari, kabaliw pa rin. Sakitin. Baik kami kemarin. Beling na ka, mabaling pa yaka itong pagmula ka okay. Shhh! Pati ka natagalan, Grace. Nababati na, magtakay. Siya ko. Sige, sige mo. Yan, Grace, nakita mo? Siya, mamay, nakita. Ate mo, tsaka pinakikita ko. Eh, hindi pa ako nakita. Anak man, day unag tiskelaan, tamadyak madepulan. Isa ba? Isa ka mo! Ano nakukuha nito, Manong? Kati na, isimisirip, sisiripan na ka! Kati man! Kasi sa kan, nagatong siripan mo, tapay kabsak Apay, Manong! Kati na, sisiripan na ka! Puro si ka mo, sumirip ka mo lang, makininagaong kapikan niya.
Sika bulati ka na talaga. Apay, madi ka pinakakita ti ubot ya. Tata pa lang raw. Nagputa kang tubo mo ya. Napuno yung isang mo. Nakakita ka laubot, kadi magkapat ang iwa mo. Sika, dim amoy yan na dakas tagser si Rep. Ano nga tanong ipabarangay ka? Pabarangay na ka, pabarangay mo lang manong mo na. Misam lang nasunod sumirip, nakita na lang tubo mo. Hoy, Dimsey, nabayag ko nakita tubo natan. Dubing pala kasi sipat-sipat ang ubo nam. Sika, madimululitin na din ah. Maminsan pa'y, pakasuwang kan. Apaya, nakamo nga siniripan natin ka. Bigla kami nagkaroon automatic Andres. Di napigilan. Sinirip ko na. Siguro ati ka to'y manong. Paano nasabi? Paano mo nasabi? Kitam tabibig mo na, tumamtabing eh. Pero pro pa may kalbo na nagtrending. Andres, sino bagbaga na nakalbaw? Adi kalbo ating adik. Medyo kayong ingas mo, nagpakalbo ka lang, kalbo pa mo. Matik matadik Andres. Saka matik ang gamit. Taki sa ajay. Palusot ka pa'y lang. Kitang-kita matarupam ni. Batak na batak. Dumawat ka pa siya natin ka. Treng, pansyakan ah. Matik ululitin na. Pare ko. Quits. Andres, nagsigamit yung panading mau. Nagsakit. Ay ma? Kasi sa bam, apit tara pa prusam dito yung natin yung panay. Adik nga talaga to. Tumbago si Bagger Andres. Nagbubulnag. Awan, adik talaga ata manong Andres. Hindi ka sumusurot ta. Gumamgamit talaga ata. Nung kayo, paragtis na talaw. Tamamon tayo nung sinuaday. Practice? Apay to kak? Adik ka talaga na. Aday yung mata manong. Tama mo din baka Andres. Pragtice. Apa niya maligjay? Ay Dimsey, madi nga practice si tawag dyan. Drug test. Practice nga bagbam, kapropang tunga kaming karagkay. Apa sa bala ba di practice di drug test? Talaga na mali! Talaga na mali! Talaga na mali! Ay practice para jay karag. Ay drug test para jay adik na padam. Takay man lang nun. Oh, kisti sa ba ng ubingan? Wala na natitulan, lapayag ko. Kaya adi ka Andres. Tama ka pa ilang, dabagam si karag. Apog. Yan. Napagkamalandak pa'y adik. Wala ang nanabisan na. Hindi nakita ka ubat ni Metren.